Balloons, the barrage. Bakbakan. Tara na. Bakbakan. Lods, labi lang ako. Invite lang, Lods. Kill daw yata si ano eh. Idol McCoy. Bakang sa specifically for your region and soil type. We aerate to cut away the thatch choking the roots of your grass. Then, we don't just seed your lawn, we overseed it so that it grows in full and healthy. Click right here to learn more. Schedule your first visit today. Hi there, come on in. What if I told you your health now could lower your chance of from heart disease and cancer? Ultimately, let me show you what I mean. My name is Nate, and I'm the medical engineer. The biggest problem Owl Kid. Wait. Saan kayo, Lods? Hintay ko si The Barrage eh. Low. Yun. Kakabukas ko lang. Oo. Bakbakan. Talintayin lang natin si Daily Flight. Mag-open daw eh. Sila kumpula ata sila eh. In-game? Ay wala. Kanina mayroon eh. Ayun, nandiyan pa. Actually. Ay lang yan. Hello. Check, please, what's up? Check, my check. Hi, live. Trios na, trios. Yo.
Si Mako yata eh. Kanina ko pa hinintay eh. Tayo na lang natin, mag trios muna tayo. Ano pa yan? 5 hours pa yan. May bagong update na naman ba? O Kailan ba yun? ilan ba ang season 4? Bagong operator ba? Capture information about your Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Ako, Diyos ko sa... Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Dito oh. Inaantay pa patay isa. Si Makoy. Di ka alam. Anong ba? Mark a drop point for your team. Tanong ko muna si Makoy. Wala pang sinabi. Wala ba sinabi? Sinong sasali? Kung may... Okay, sali kayo. Pag ano. Message eh. Sali na daw. Sabihin nyo lang pag ano. Warm up pa naman to eh. Warm up na chicken to. Dami dol. Saan? Dito? Ay, sumabit-sabit pa ako. Eliminate all the targets in the AO. Dami. Enemy UAV overhead. May tao. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Enemy soldier incoming. Kinuha yung baril ko. May tao dito. Dali dito dyan. Dalawa. Crack na tol. Crack na. Wala akong baril ko. Buwatan niya. Ay, na tatlo.
gulag. If you survive, you Magagang gulag to. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. You've got a proper sword. Wow, bang ako? Sending them out. Yeah, shit. The last one of you takes finish the job. Yeah, you Nice, kicked their Jim. ass. Stand by for redeployment. Yeah. Copy scavenger contract. Never mind. YOLO. Kung meron, di... Meron. Located a supply. Secure that position. Polluted dito. Contract updated. New objective identified. Just inbound. Yo, idol. The barrage. Achoo. Uy, gusto ko to. Oo. Hindi naman siguro ako lalabanan niya. Oo nga. Talikod mo rin eh. Pero dyan. Meron din? Ano, umakit. Oo. We lost that Umakit one. eh. We'll Uy, come back shit. stronger next Eh? time. Ang inang. Umakyat, hindi ko man lang narinig. Pangit ng settings ng speaker ko ngayon. Nasali natin isa. Wala, sige. Ay, ano, hindi na daw siya, no, Makoy? Sige, tara. Sige. Mamaya pa si Makoy. Andiyan pala si Jax Ayun na, may Master. nag-join. Dito na si Makoy tol. Yun na ba? Ay, hindi ko. Oo. Ay, andyan na si Makoy. Sige mga lods, okay lang. Invite you lang Ano ako. ba? Ah, sige, Okay, sige. no tol. props, no props. Palit ka no sa akin props. mamaya, Okay, mamaya Lods. tol, mamaya. Okay, no Lods. props, no props. Okay. Sige tol, sige tol. Makoyski. Hindi siya online sa akin. Yan, nag-chat siya tol sa messenger. Okay. Pa-online na siya. Pa-open na da tol. Enek. Hello, meron pa tayong
tournament ngayon. Sino mananalo mananalo ng dalawang ballpen. Tournament po tayo. Grand prize. Isang ballpen. Galing ba ang trabaho na Boy Tago? Hindi, laro ang basketball, liga. Sana all. Makatakbo. Sana all. Sana. Sana all. OP na raw eh. Ang bagong skin. Dapat gumawa ng isang skin na halos parehas kay Rose, yung puro itim. Today's word is gremlin. Is a gremlin an unknown and persistent mechanical issue? Or is it something large that gets caught in your teeth when you ride with your mouth open? As in... Man, I gotta stop singing 80s power ballads when I ride. Ugh. Gusto ko maging skin yung yung skin ng random Geico motorcycle. 15 minutes will save you 15% or more. This is Ice-T. Hindi, ilagay dyan si Cardo Dalisay. Cardo Dalisay. Ano ba yung Cardo Hindi Dalisay na yan? naubusan ng bala eh. Oy, dyan na. And that saves Right. you up to $150 a year on your There energy. is you, Makoy. Better in cold than the bargain brand in hot. There is you. What are you waiting for? Where is you? Turn to cold because Yo! Oo, there is you. Turn to cold with There is you. There is you. There is you. Kapasok. There is you. See you. Buhat, idol. Bubuhat kayo. Buhat kayo ha. Sabi nila yung mga pogi daw mahihina sa English. Do you sure? Do you sure? Do you sure, man? Do you sure? Do you sure? Do you sure? Uy, Oh, lumabas. nawala. Lumabas si Daily Flight. Baka na ano lang. Na-DC? Na-DC. Nawala. Tayo natin. Where is you? Daily flight. Receive. Where is you? Where did you went? Where did you win?
Where did you went? Daily flight. And DC. DC daw. Tayo ka namin, Lods. We are going to wait for he. That was a tough workout, man. For real. After workouts like that, Ang inintay po natin si Daily Flight. Isang raffle muna. With this new Gillette Invisible Solid Anti-Perspirant. Mananalo, isang lapis. Yeah. The new Gillette Invisible Solid keeps me feeling dry even for 72 hours. One full paper. It's gentle as water, so I don't worry about irritation. Napakapal na ano. Legit. See you tomorrow. I'll be here. Papel. Non-irritant Invisible Solid. Sweat protection even up to 72 hours. Ay, pa-invite. Nandiyan na pala. Sorry, hindi ko nakita. God. Go. Okay. Bakbakan na. Are we ready? Are we ready? Ready? Is we? First game ni Makay, chicken to. Ako, ilang araw na hindi nakapaglaro. Wala ano? Fresh na fresh. Yung maganda eh. Fresh na fresh pag ano eh. Kadaming ano eh. Pin ka agad pag ano. May kasama ko ha. Si Carl. Si Carl. Si Carl pala yun. Nasama ko. Hindi na ako sumali kasi dalawang game na rin Panalo ako dun na sana kami, Ben. Nagpaalam na rin ako eh. Panalo na sana kami, tol. Tatlo na lang, tatlong grupo. Oo. Oh? Pero may yung isa cheater. Oh shit. Wala. Nakakasira naman ng laro yan. Headshot. Sniper gamit niya. Headshot kami lahat. Ako, ang dami ko na sanang win sa solo ko eh. Puro cheater yung kalaban ko eh, kaya wala akong panalo. Kaya yun, mga cheater man. Bakan to the max. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Sige, tol. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pili. Mainit kagad. Mainit. Bakbakan kagad. Oy, puta na. Anong plan B natin dyan? Sumusunod sa atin. Plan B natin yung stadium o ano? Tagang gagad ng ano.
With or without? Nauna to, Mount. Nauna tayo. Oh, with or without. With or without you. Your primary objective is to kill them all. Enemies dropping into the AO. Ayun o, kapababa sa inyo tol. Kaya nga, yan yung bumabara sa akin. Ayun o. Umiwas. May armor BBC. sa akin. Uy! Ay! What the fuck? Mayroon pala dito. Ilan yun tol? Isa akong nakita. Isa. Second floor. Sa loob ng bahay. Oh. Copy. San. Second floor. Oh shit. Sa bahay. Dalawa yung second floor, dalawa. Dami. You're in the gulag now. Huwag mo nang lumabas ko eh. Surrounded sila kayo. Nandito. Okay, go. Dalawa dito. Dalawa sa baba ko rin. Hindi ako nakita. Get yourself sorted. You're up next. Ang god bro. Win here and you return to the Pakaagang front line. gulag to. Your fight is over. Be advised, your teammates Papunta na siya ko ya. Papunta na sila siya. RTB at this time. You're up, Apat soldier. yan. Stand by for reading. Ayun o. Punta rin ako dun siya tol. Tulungan kita. Puntahin na. Tawag kayo isa. Tawang isa tayo na. Mabuhay. Hindi ako makakit. Dapat. Takbo na ako. Kaya nga, takbo ka lang. Teammates in the gulag. Tatakbo If ka. they survive, they can redeploy. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Basta takbuhan. Your teammates done in. They're returning to base. Number 1 tayo dyan. Jer lang, Jer. Pabuhit yan. Naglalag ka? Malakas tumakbo. Naglalag ka? Hindi naman. Nasa akin lang siguro to. Kaya naglalago din ako kayo. Enemy UAV on Palit tayo ng server mamaya. I-beverage. O kaya kung sino. O mas okay sa inyo pag walang loads ha. Your teammate got a proper sorting. Well, Send in a moment. bagal akong mag-loot eh. Finish the job. Take your time. Jer lang. Laras. Pwede pa nga kami matulog muna eh, bago ka... Oo nga eh. Tulog mo na kami tol. Pwede. Singin ko na lang kayo. Set kayo ng isang oras na alarm. Mag-set kayo isang oras alarm. Yan yung pumatay sa atin tol. Nandito na? Bumaba siya. Oo. Sa may kotse. Tangin na. Balikan ko na yung ano ko. Moving. Vehicle marked. Cancel that. O dyan kayo, ako naman dito. Palitan lang. Dito lang. Diyan kayo, hindi pa Ayun, naman ayun, yun. Kaya mo na yan. Ano ba yung nagdaanan nito? Contract update. New objective identified. Uy, Ako? pinabalik ka rin. Ano ba talaga kuya? Ayun, palis na rin sila eh. Malis din. Salamat po. Parang magnet lang eh. Ayaw Second floor. mabagal mag-load eh. Floor. Asan lag mo sa akin? Ano ka? Yung... Yung ano ko? Yung preview? Oh, yung nanonood ako sa'yo ngayon, di ba? Nasa baba yung pera dyan. Dito, sana.
Parang nasa baba nga kanina eh. New objective identified. Oh, nalaglag yung pera. Kala ko na. Ano yan? Walang buy station? Objective at Saan ba? Malapit. Moving. Oh? Ito lang. Aid station marked. Aid I'll take it. Enemy UAV overhead. Abang sasakyan dyan. vehicle marked. Ito. Roger, Sasakyan. transport. Kunin ko lang to, baka makompleto ko na. Downtown. Downtown. Kasi sa downtown, maraming mga pusher dyan. Lakad na lang siguro ako. Baka nakakatakot. Loaded na. Ooh. Takbo. Thank you, thank you. Thank you very much. Hindi pa. Ay, kulang na lang. Konti na lang. Ako with dropping. Ang pera sa taas. Lang ko. Loaded na. Ito, bounty ah. May sakyan. Bounty contract identified. Roger, transport. May lalapag dito ah. Oh, live ping. Enemy contact. Open na open siya oh. Try na pag... May baril. Movement. Kurado. Try na yan. Butid ah. Nakunik yung bounty. Punta na rin ako eh. Ito sa ano. Objective is to eliminate the Transport. bounty target. Friendly Porter. loadout drop on the way. Lulot kita lo. Lulot muna kayo. Mark the care package. Gas is inbound. Marking new safe zone. Dua. Wah. Oo, dito. May kalaban dito eh kasi. Dua na kay dua. Shit. Ayun o. May kalaban na dito, may nag... Sa Ano, green? share pa to lo. Ano? May parating ah. Ano, may pera May na ako. parating ngayon ah. Meron sa taas pa. Stay safe. Stay safe. Tara na. Ito. Taas baba. Babayan tag na lang. Down ka rin siya, down ka rin siya. Hey! Wala ko parating ko lang, meron sa taas. Nabuhay ba Yan siya? lang yan. Oh, yung isa to lo, boy. Chocolate. Oh! What? Air strike ko eh. Tapapak. Magbukas na ang pinto eh. Close na nila. Pinto. Pinuksan ko eh para papasok sana si Makoy. Sinapo mo eh, no? Pagbukas eh, sasamahan kita sa bingit ng kamatayan. Eh, nakakampi, di ba? Hmm. Ay, Diyos ko, kailangan ko ata na sa lompas. Bakit? Takot ng balikat ko. Sabi siya nakakasama mag-basketball. Mic check. Shit. Sino panalo? Parang Suns lang at saka Nuggets yata yan ah.
redeployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Pinnaltog. Alutog. Enemy dropping into the AR. Kaya't mo mapaltugan. Taltugan. Paltugam na kayo. Alutog, pinaltog. Tayo naman mag-pin mga lods. Malas yung pili ko. Tatrap na talaga yun. Pisang ay. At drop ka agad, ano? Tatrap ka agad eh. Pili. Meron dito. Gusto nyo, may PlayStation din dito. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Roger that. Kasi ano? Floor General. Walang tatakbo Apat tayo dyan. Sabay tayo. Walang tatakbo. Meron to isang squad. Si Ram. Dito sila. Movement! Mark the target! Ay, Taas na sa taas. Dito na Movement! ay, Hindi nila kinuha. Fragmental. Sa likod mo. Pumasok. Uy! May sakya. Sa loob. Uy. Puta. Nataliguran ba? Oo. Sandwich ako. If they survive, they can redeploy. Your teammate has wala akong plato. surviving earns some redeployment. May plato sa amin, tol. Teammates clear May glass ba? Meron dyan, Jeff. Uy! Nagpe-plate pa ako. Meron. May isa? Ay, dalawa na tayo natira. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Ako yung scab eh. Kaya nga, di na nga nila nakuha. Fight. Practice your aim while you wait. Taunting your Tumalis na enemy kayo. is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Alam nyo, ha? Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Wow. Get yourself sorted. You're up next. Di mo kukunin yung scab, tol. Namulukom ba ko dun? Ayun nga, no? Listen up, Oh, soldier. wala pa siya. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Kulang. Go sort this fucker out. Wow! Ang galing ah. Sending you back to base. Your team is Parang shot lang. they have to cash. Ilut. Binili ko.
Easy patch. Aid station marked. Ay, Wala magpalit. dyan pala. Ha? Tol? Ano dyan? Ay, mamaya, magpalit tayo mamaya para... Puta, di pa pumasok. Baka hindi maganda yung sa akin sa ano. Pag din lab si Makoy. Yan talaga yan, Makoy, lab. Kaya nga lag ako. Ang humarang patay. Tukin mo niyan, no? Ako. Yan muna, tol. Kalaban, no? Ay, hindi pala. Kalagpas yung mga bala nila. PlayStation nga. Ay, dito na Aid pala. station marked. Vehicle here. Kotse ko. Mark the target. Ay, bumuhay. Ikaw pala, ano? Oy. May mga weapons dito. Ay, Makoy. Bounty pa nga sa Makoy. Daddy finger. Finger. I am here, I am. Mate has been marked as a high-value target. Keep them secure. May armor dito. Marking armor. Ay, sa ano. Most wanted? I got the wheel. Most wanted at saka wanted. Load out. Ano pa 900, oh. Repositioning. Got a vehicle here. Never mind. I got the wheel. Pero pati ito, baka rin box yun. Hindi minggin ang panalangin mo. Orange ka na. Dalawa ng track na ba eh. Ang lapit na yung threat mo. Pwede bubuhay na. Sumakay ka na kaya, no? Ay, diyan pala yung buy station. Lumayo. Thank you. Hey. Kulang 100. Yun. Ito naman ako. Load out na naman. May sakyan palapit, ha. Ay, may Sila. bomba. I'm on the fire. I'm getting hit. Oh, shit. Nice! Ay, dami na. Putay na. Vehicle here. Ay, na nga. Grenade out. Oh, shit. Fought hard out there. Return your Easy. Nakakababa. Palit ba tayo, ano? Git-git tayo, tol. Palit tayo ng server. Bounty contract identified.
Yung Kasi- mag-host. Beka kayo ito. Sige, Lods. Sige, Lods. Daily flight, where are you? Here I am, here I am. Pwede na, pwede. Uy! Si Makoy. Wala. Hindi pa. Wala yata si Makoy. Hello. Nandito ka ba? Kulang lang isa, si Daily Flight. Yung host, wala. Dito ako, tol. Ay, hindi ako ba? Apat na tol. Kung pala. Posibleng mawala pa yung Witago host, lang dyan, ano? di ba? Tago lang, nakatago. Nakita niyo pa ako, no? Nakatago na ako. Naka-ghost na kagad eh. Oo. Pundo. Kakaraka. Macho. Tago na tayo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
over, mate. You're going to the Actual nga, buto reporting. Sa mga pakinggan eh. Scavenger contract located. Battle Royale. I'll take. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the Uy, safe zone. bumaba na. Doon yata eh. Doon tayo sa summit, di ba? Napili na pa. Tara, tara, tara. Oh, tara. Saan tara? Uy. Aga mo naman mamaril. Tara, tara. Oh. Tara, tara. Tarara. Ay, Meron bumaba dito. pupunta? Ha? Now, Bumaba dito. repositioning. Tara, farmland na lang tayo. Wala na ba? Tayo. Dahil hindi makuha. Saan ka ba? Uy, Uy! kaya yata si Makoy. Putay. Ayaw mo pala. Ayun o. At sa number. Vehicle here. Ayaw mo pala. Ay. Ano, saan tayo? Ginagawa mo. Tuloy pa rin ba? Dale, dito muna. Wala kayong scap to. Tuloy natin yan, tuloy. Sige. Diyan. Tulot lang ako. Wala heli. Oo, may heli dito. Kunin ka namin. Sunduin ka na lang namin dyan. So yun, next na direct. Tara, sunduin ko Wala ka. ako. Si Raymore tsaka si... Uy, ano nangyari? Naril Supply ako. box ready for pickup. Meron ka? Aglang. Sara. Botol. Ito. White. Sige, sagot na ng Monday. Ammunition box ako. Sabi. Ngayon na, wala pa tayong baril. Try kong pumunta dyan, Makoy. I'll take the stick. Tagatol, Abot hintayin pa ako, kita, Maki? hindi kaya. Nakabotol. Po, kung ano. Sige, mag-give up na ako. Objectives updated. Move to the next location. Your teammate was sent to the gulag. Malang They'll kas- fight for a chance to redeploy. Does anyone need this? Talaga. Naglalagay doon? Ako lang Nagparan? siguro. Ako lang siguro. Oren? Kayo rin? Ganun pa rin? Kayo rin. Teammate redeploy. Sa akin, Hindi eh. na Baka mamaya eh, okay na siguro. Try na. Sige, tol. Load out tayo. Tara, tara. I'll take the stick. Kunin ka yung Aray second. ka to. Tara, tara. Tara, tara. Tarara, tarara. Standby station dyan. Next objective located. Uy! Lag pa ako. Visit. Uy, I'll pilot. Visit. Ang tayo dito. Vendor here if you need equipment. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Gas is moving. I'll pilot. Ano, hindi ako makakya dito. Repositioning. Bigla ako load out. Identify pilot. Visit. ammunition kita, di ba? Kasundo na lang ako dito mga bro. Yo. Yes, bro. Tara, tara. Friendly loadout drop on the way. Tarara, tara. Uy! Ganda naman ng pagkalagay niyan. Anyone need this?
Friendly UAV overhead. I'm driving. Inapag ko yung By the way, bala. nakalulot na rin. Kuha ko ng UAV. Copy. Plunder cash here. Yung mga baril mo. Okay, sniper. May extra pera dito. Never mind. Plunder cash here. Disregard. Laglag yung truck. Nalipad mo eh. Nalaglag? Oo, man. Ito kayo, pa-UAV ko eh. Sa pera. Meron pa ako. May dala akong UAV. Pop-up na lang tala. Request recon flyover. UAV entering the AO. May bounty pa tayo. Bounty Okay, contract bounty. I'll identified. take it. Yeah, I need that. I'll take the stick. I'll be right back. Gamitin natin, no? Moving. Para mag-drive loads. Sige. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Okay. Brum, brum, brum. On fire. Objective is to eliminate the bounty target. Dito lang ah. Tapos natin to. Marking Wait wait. mo ako. Knife tira lang Wait yan. mo ako, bro. I'll be right in support. Yan ba ba? Ano? Relocating. I'm moving. Pero rush natin. Dito na ako Saan na sila tala? Relocating. Oo. Vlog nga ako oh. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Friendly UAV overhead. Pero rin papunta tal? Dito. Movement. Movement. Allied cluster strike inbound. Target right here. Dahil isa rito. Mark. Oh shit. Baba. Dito sa bahay. Dito. Yan, Up to your dalawa. mark. Dito na tala, nag-rush na. Movement. Wait, down ako, may bomba. Oh, dami. Nasa helicopter ang bumatay sa atin. Oo, Squad na rin. sumugod. Sumali. Sumali. Sasaw-saw Teammates pa. sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Down, Enemy UAV overhead. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Saw. Got a loadout drop inbound. Teammate redeploying to the AO. Charap. Yan pa ba sila? Ito. Bounty target is down. Nice. Well done. Hindi Nice. may load ito pala. Got gas inbound. Zone relocated. May tao dito, wala. Moving here. Meron loads. Meron. Ito kami namatay. Pero, May isa kanina dyan eh, natira eh. Your teammate got a proper sorting. dito na Send si you a loadout load. ko. Oo. Nagkaperang ka Kaya buhayin natin siya. Pagkaperang kita dito, If you need pupunta ako sa... equipment. Kailan? Drop niya yung pera niya, bubuhayin ko lang siya, no? Ito. Punta ako sa buy station. Napatay niyo yung mga nandyan, yung nag-alisan. Yan pa rin. Meron pa ba? Saan nandyan? Purple? Sa orange mark? Orange batal? Sa green. Green. Gabi. Bumaba dito. Sangkad. Daily flight. Coordinates marked. Baba niya yung pera Pera niya. tala. Punta ako sa sa buy station. Copy cash drop. Ngayon ang pera loads, Makoy. Ito lang. May tao pa rin sa taas ha? Relocating.
Punta na ako sa likod. Sa likod ako bibili. Wow. Ayun lang ako ah. Uy, putang. Oh shit. Okay, sniper ito. Losing ground. Nandito sa ano ba to? Nasa bundok. Sa buy station lang. Sa buy station ako. Sige. We're in safe zone. Okay. And James. Magandang tanghali. Enemy UAV Magandang overhead. gabi. Yun pa baba oh. Mababalikan yung baril dito. Contact. Mark out. I'm going. Atras na tayo. Daming kalaban. Sa circle tayo. Tara, dito tayo ulit. Tugi Relocating. kayo dyan. Paluti dito sa taas, di ba? Saan? Di pa. Dito? Moving. Balik tayo. O, dyan. Hindi rin ka dyan. lang. Hindi pa tayo galing Mark dito eh. out. I'm going. O, dito. Moving. Shout out Stephen James. Tumatalpak. At nagtatanghalian. Ng Red Horse. Uy, sana all. Nagre-Red Horse. Mark out. I'm going. Loaded ka. Sana nagka-red horse lang. Oo. Rico. May kalaban. Jailbreak. All prisoners are being Oh, Nice. jailbreak. Get ready. May bumaba sa akin ah. Gabi. I've Uy. arrived. Ipaluted dito. Ay, Grabe na ako. may kalaban siya na. Meron. Yes, nawala. May sinugod ako ng ano. Kasi, daily. Ay, na-DC. Enemies in the area. Heads up. Combatants are redeploying to the AO. Si Daily. Paluted dito eh. Kanina eh. Moving. Diyan na. Yan na. Dito na sila. Nandiyan sila sa inyo. Nag-push na. Enemy soldier in Patay yung isa. Tingnan mo. Enemy contact. Dalawa yung lumapag sa akin. Hindi, layo nang dumarin sa... Oo, ako sa akin. Sumakay yung bangkay ka rito. Enemy UAV overhead. Ay, may ano pa. You're in the gulag now. Ano Fight rin to to? earn redeployment. DC si ano. Pero parang Win here and you tumutulo yung return to the tubig sa front likod line. ko. You lose, your fight is over. Pakiramdam niya. You're up, soldier. Ba't may nakakapit na grito na sa likod? Back to base. They hit us hard that time, but we'll settle the score. Balik ako maya, mga uploady. Luluto lang Sige, ako. sige. Ah, sige, Lodge. Sige, Lodge. Sige, Lodge. Daily Blight. Where is you? Where is you? Where is you? Tali. Pero galing mong sosihan. You daily. Jigs Meister na Daily, lang. daily. Jigs Meister. Tapos si Daily Blight.
Saan ka na, Lods? Sa daily flight. Ay, boss. Ano balita, Jigs? Oh. Master. Okay lang, Lods. Sa laro niya, okay lang? Ayos Oo. lang. Naka-5 panalo na. Yung kalaban. Nice. Oh, shit. Yun lang. Ayun lang. Uy, si Daily. Uy, tago eh. Dapat lima na kayo ah. Ano lang, Ano, exit na. Ano lang? magluluto Wala daw si si ano. Tago, wala na si Tago. Oh, FK na tol. Invite ko kayo. O sige, kayo muna tol, kayo muna. GG na ba si Makoy? Si Makoy. Yun. Wala ba? Akala niya siguro 5 tayo eh. Okay. Pumasok lang siya sa ano. Saan na sila? Okay, maya daw ulit si Debraj. Nangyari. O, sige. Sige, lads. Kasama natin. Hello. Hello. Hey. Check. Yeah. Invite tayo. Open pa si Daily oh. Sabi niya sa stream maya ulit sabi niya. Sige. Oh, Kakain siguro. Invite tayo ng Caps. Well. Lubos muna. O kaya isang random. sige, pwede. Warm up. Kanina ka pa yata, Lods, ah. Yung Ano? pagka-invite ko kanina, oo. Okay. On and off. What up, Snake Balls? Hello. Yeah, Mike. Yeah, what's up? What up? Scared it up. Who gave you this candy? Hell yeah. Good job. I'll look into it. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. This Pokemon. Everybody.
your file. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy soldier incoming. Alright, where you guys gonna drop? Alright, you pick, sir. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. You guys want to do recon? Yeah, sure. We should drop there. Selecting as instructed. You guys hitting the train? Train? Yeah. Yes. Recon? Targets are up. Get to work. Objective updated. Secure that position. Recon intel secured. Solid work. Nice. Enemy UAV overhead. Alright, what's the plan? Let's do 4 or So 4 I'm gonna send recons for a in minute? this train. Let's wait for the other recon. It's gonna pop up in here. Okay. Kumano bala. Gonna get some bullets. Yeah, there's an ammo refill in the front. Yeah. Let's get the recon. Copy. Oh, Objective updated. Secure that position. LMG here. Primary objective accomplished. Recon intel secured. someone shooting What was that? behind you, Yeah, Jigs. Oh shit. There's a vehicle there. Light vehicle here. Copy, copy. You can do one more recon and get a loadout and let's yeah. I'll take the wheel. Move to the next area and secure the perimeter. You're losing ground. Be advised, there's an enemy team hunting you.
On me, Snake. You guys wanna do a loadout here? Alright. You could drop 1,000, I'll grab it. Contract complete. Nice. Recon intel secured. We're in safe zone. Watch for enemy. Looks like we're gonna be ending up in the factory. Enemy UAV overhead. Plunder cash here. Oh, there it is. Do you want to leave or drop the loadout right here? Yeah, you can Yeah, drop the just- loadout Yeah, you can drop the load. Loadout drop heading your way. and let's buy a UAV and ammunition if you guys have money. Yeah. By ammunition. Okay, I'll buy a UAV. Alright. I got enough for a cluster strike if you want it. I'm gonna drop the money. Oh, someone's in here. Setting charge. Dude, they just blew up. I downed them. I don't know where's the Where are you? Where are you? What's up? I can buy a airstrike if you want. Do you have a UAV? Oh. No. Okay. Yeah. Do you want to drop the 3500 so I can buy a airstrike? Oh, yeah. Airstrike? Or... Alright. Oh, something. Enemy UAV overhead. Let me know when you think you should pop the UAV. Alright. I think we should pop the UAV now. Yeah, pop the UAV. Yeah. Friendly UAV overhead. I think we're alone. Okay, well, do you want to go for them? They are right here. Moving. You evaded the enemy track. Good work. Anyone need Yeah, we can. I'm just gonna get this one first. Just so we know. Okay, get a bounty. Yeah. It's not looted in here. Target identified. Oh shit, that's them. That's the Yeah. That's what I pinged. I have a cluster strike here. Anyone need this? Extra. If you guys wanna get it. Oh, gonna get it. Alright, get it. I'm gonna move up into this building over here. See if I can get some eyes. Are we pushing that team or no? Yeah. Friendly loadout drop on the way. Oh, let's get a ghost first. Hold Enemy up. UAV overhead. Yeah, let's get a ghost. They're getting a loadout. Hey. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Body armor here. Oh, 2 boxes. Holy shit. We got like a minute and 40 for the bounty. Alright. Let's go. You guys wanna push him? Right now? Let's go. go. Yeah, I'm a cool guy. Oh, behind us, behind us, behind us. Tracker
3-1, good copy. Back here, back. Enemies in the area! I got 2 of them right here. Yellow. 2 of them. Yeah, there's also Fighting. two. There's also a team behind us. Shit. Oh, fuck. We were cornered, bro. Yeah, I got a sandwich. Dang. This is the Gulag. Oh, I'm yeah. surrounded. And you can redeploy. For a bit argy-bargy. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Maybe we shouldn't have pushed the bounty, huh? Yeah, it's alright. It was like It's 3 okay, squads it's right okay. there. Yeah, Fight's begun. we didn't expect I the. thought I shot a guy point blank with the squad behind sniper us. and then jumped in the end again. Teammates done Oh, it. shit. They're returning to base. It tastes like crap. I'm good. A Taki Slim Jim. Listen up, soldier. Win here and you Man, that return to thing's the front shitty. line. If you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Take another bite of it though. Worth for wear. You're heading back to base. Damn. No pressure. Not over yet. Your team can still fly your route. Burn, Nice. Nice, nice. Shit, good shit. Nice. Alright, well, I died right there. Where's the hospital? Is it still clear? A little bit. Usually some good loot at the hospital. Oh, there's a helo there. Yeah. Morning. Your left. Your left, bro. There. There. Nice one. Nice one.
Nice one. Nice. One more. Oh, Ooh. shit. Dang, that's Almost crazy. got him, man. You guys want to do another one? You almost Yeah, got for that, sure. I'll man. add you up, man. Don't leave. It's a snake Nice, ball. Snake balls. Alright. I already added you. I'll invite you. Bet natin si Snake Balls. Yeah. Snake Balls. Hindi ko ma-invite ah. Ayun. Gonna... Yo. I'll try to Almost invite... had him. I kind of flinched. It's alright. It's good, that's good. I'll try to invite one more. Strong Sino. I think that's it. Yeah. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You notice you can't make a class with the RPG? Enough practice. Time for the real thing. You can? Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Where are we going, guys? Where are we dropping? Alright. Green? Copy that. Moving. Hitting military. Contact! Yep. Copy. There's this guy over there. Is anyone
need this? Does anyone need this? Yeah, we can do this scout. Here's a helo. Ready? Mover. I'm gonna hit this first building right here. Moving. Gonna get the scout. Supply box marked. Secure the package. Clear the engagement target. Objectives updated. Move to the next location. Is it just us or? No. That helo landed over here. Oh, they're coming. They're coming. Oh, okay. Yeah, 2 helicopters? Oh, jeez. Damn. Oh, they almost got me. Survive and you can redeploy. Oh shit, Damn there it. were 3, bro. There were 3. Yeah. There were 3, there were 3. Fight's kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Taking their helicopter. Got it. Nice. Nice, nice, Yeah. Sorry. Jeez, am I too loud? Oh. Getting yelled at, actually. I bet they're gonna chase me with the other one. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. May sasali, Lods. Time Miss. to earn your freedom, soldier. Tangke, tangke, tangke. Ah, dyan, Ay, kotse, tangke, kotse, tangke. kotse. Kotse, kotse, kotse. Lipat sa kotse. Yun. Thank you, thank Nice you. one, Lord. Stand by for redeployment. Teammate redeploying to the AO. Meron, Lods. Oh, where are you going? Moving. Let's loot in. Meron, Lods. Looted. Hindi pa, hindi pa. Ba, It's not yet looted.
Meron loads. May naka-reserve. May susunod. Pag... Oh! Shit! Oh, where's that? Camper over here. On me. He was just sitting there. Sige, loads. Back. Nice. Selfie. Okay, nice one, bro. Ayun, naghihintay na siya, loads. Pag wala, edi, ano. Vibe kita dyan. Did you kill that dude? Did you kill the Yeah. Nice. Very nice. Thank you. It's nice. No problems. You want me to get that bounty? Oh, what? Oh, where was that? How did I that got happen? with there's a guy up on the top of the stairs To eliminate the or bounty the bleachers. Oh shit. Yeah. Is that squad? Teammates in No. the gulag. If they survive, they can redeploy. I got gulag. Getting nagged. There's a... Oh shit. Your teammates Got me. returning to base. Okay, bro, just revive. Oh, where you at? Nice. Friendly loadout drop on the way. Ooh, load up, bro. Gas is closing in. airstrike. Relocating the safe zone. Good job. We'll go get the loadout. Yeah, you sure? Yeah. I'm just gonna get the money over here. Sure. Follow you. Two boxes here. 3 boxes? Two boxes. Shit. Danger. Mark the buy station. Oh, we can buy him back. Yeah. Yeah, I'll buy him back. Oh, where's the nearest? No rush. Mark the buy station. Where's the... Oh shit. Take the That's it, chopper. Anyone use body armor? You wanna take the chopper again? Yeah. You can go in the middle. Gas is moving. There's someone in the buy station. Oh, actually, we can go here. Sorry. There's one over here. What? Contract time expired. We lost the target. Oh, how do you get there? I don't know. Chopper guys coming because Sure. Don't worry.
Yun dyan, yun dyan. Setting charge. Oh shit. Oh, they're all over you guys. One more. Ah, there's two of them. All I got is a pistol. Dang, it's a hot zone. Yeah. Got a weapon there, bro. Where I died. Yeah, down here. Yeah, there you go. Oh shit. Man, it's a hot zone. Yeah. I think they're just camping in there. They didn't leave. Yeah, they're camping. Wait, Tago, where are you? Only if I grabbed your gun. I just grabbed the wrong thing. Oh shit. That's okay, bro. So close. Let's do quads. May kasama na ako. Meron ka na? May kasama ako isa. Oh shit. Oh, Spoonik. We're gonna invite one. Spoonik. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon.
enough practice. Time for the real thing. What a shitty circle. Is it? Oh yeah. Time. Yeah, it's a shitty circle. Well, Who we dropping, boys? Let's go. you wanna Where are we going? hit? I don't know, man. Oh wait, not that one. Oh, shit. Okay. What the fuck? TV station. Yeah, TV station. No. So many anime TV station. Okay, how about next to the TV station? Let's go to the green thing. Oh shit, somebody's already got that. Alright, how about down here? No, what the? Targets are up. Get to work. Here, there's a... LMG here. Allied LMG here. Mammartek. SMG here. You can buy some loadout. Here. You buy enough money. Let's go by. Go. You guys loot over here? Some loot. No? No. I have ammunition. Oh, someone load out. Someone load out that on the superstar. By station, someone load out that. Geico presents Motorcycle Net Word house, of bro. the Day. Make for target location. Today's Oh word is shit! That's Is fucking a good gremlin from an unknown and Snapper. persistent mechanical issue? Sniper? Or is it something large that gets caught Yeah, in your bro, teeth when you have the your mouth open? orange thing. There's the I got- Snapper. I gotta stop I got singing you. 80s power ballads when I ride. Down. Shit, where was Gremlins that? in my teeth. Fuck. Side me. 15 minutes could save So you let's go. 50%. Back. Let's go. Run. Run away. They're coming, they're coming. After Workouts like that, I'm usually sweating all No, day. no, That's why I start my day like this. New Gillette Invisible Solid Anti-Perspirant No. Deodorant. Gillette makes deodorant? Yeah. The new Gillette Invisible Oh shit! even for 72 Fuck! hours. This part, it's gentle as There's some water. enemy. Don't worry about There's some irritation. loadout I too. definitely need The that. fuck? Legit. See you tomorrow. We got sandwich again. Protection, even up to 72 hours. We heard you shouldn't talk about going I to the got bathroom. beam. We decided to sing about it. Maybe next time I'll hide in the buildings better. We're all dead. We Oh, are there. fuck. What the fucking cheater? Damn. Get ready to fight. You're next. Oh shit! Be advised, your teammate got their I arse got handed. beam. Their RTB
Wow. Damn, no pressure, huh? Take it top, bro. Take it top, bro. Your team can still buy you back if they have the cash. No pressure, no pressure. Someone take it. Oh, you're dead, you're dead. Oh, That's what I figured there, you're dead. that's okay, bro. I tried to It's have a a warm-up. Molotov. Oh, fuck. Someone enabled by his loadout of my station. Oh, no. Yeah, I think they already got a loadout. Uy. What? Sorry. Onion rings. Onion rings. Egg coat. Beats. My favorite. Ano ko actually BTS. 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 Boxing gloves. Ang kilala ko sino kayo? Alam ko to! Auditor, handle. Face! Parang bumango yung hininga mo, no? Face mask. Yes, lahat yan actually. Alcohol. Alcohol, ito. Huwag ka maglalaya sa nila. Anong dadalhin ako naglalaya? Ako, tapos na. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bulelo? That's my favorite Bulelo! Playtime's over, mate. You're going to enemy dropping into the AO. Full loads. Daily flight. Oh, daily flight? Oh. Would you guys try that? Where are we going? Battle Royale. Set a drop point for your team to hold out. Gas is Guys approaching gonna your hit position. Move to the safe hospital? zone. We should stop there. Oh, damn it. We should drop there. Wanna go to the hospital. Shit. And sure, dang, he's all Nice over bleed. there. You set up for the second, you set up me for the second time, huh? Noise bleed, loads. Noise bleed. They're all on that roof. Nose bleeding. I'm gonna go down low. Abot ako sa hospital. Must pump it down. Lima loads. Tara, 5 tayo. Here. There's 2 enemies chasing Nosebleed to, everyone. nosebleed. There's 4 people chasing everyone. What the fuck? Targets are up. Get to work. Hostile maneuvering. Cancel that. What the fuck is doing? This fucking idiot.
Si Sponik magaling mag-English ka. Si ano eh. Sponik eh. Damn it, dude. What happened? ¿Qué pasó? Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance. Tara na, Lods. Limahan. What the fuck? I'm dead. Damn it. They're RTB at this time. Got my ass kicked. Oh shit. Tapok, bitch. Fuck! Shit! Ooh. Chill. Chill, girl. There were 3. Enemy UAV overhead. Your teammates are sent to the gulag. They'll Chill, fight for a girl. chance to redeploy. God, chill. Bounty target identified. Slot the bastard. Enemies in the air. Contact. Close. Let's run. Oh shit. Alright. Let's run. Alright. Coming back, bro. That's what I'm good for. Good at running. I'm good at running. Bro, run, bro. Run. We can revive sky balls. Snake balls. Sky balls, yeah. Snake balls. You can burn back the small boy. Enemy UAV overhead. Coming. Alright. I'm gonna drop the money. Yes. Oh, I got stuck in here. Fuck that circle. Drop your money. Where's the money? Drop the Drop money, your bro. money. Drop the money, bro. No, the fuck was shooting. Enemy UAV overhead. Bounty, take a loadout. What was that? They're inside the Burger King. Alright. There's 2 of them. He's using daddy. Oh, damn. Oh shit! Alrighty, guys. I'm gonna go to bed. Daily flight, again bite. Good. Oh. Who the fuck is that guy? Sali ka Lods dito sa amin. Fuck you, bitch. Fight to a Shooting redeploy. for all time, Alrighty, bitch. guys. Have a good one. Alright. Have a good one. Get ready. Snake. Fuck. Sali ka Lods sa daily flight. Sige, go. Go. Tanong ko lang kung... And you return to the front line. Ay, may gulag pa pala ako eh. Time to earn your Wala freedom, pa. soldier. Oh, the fucking stupid shooter. Hindi. Baka naman yun. Na-exit ka na. Okay. Copy. Mag-isa ka lang, daily flight, o no, may kasama ka?
Yo. Yo, what's up, Floyd? Back, bro. I'm Wala, back. wala kang kasama? Oh, Wala talaga. Nakulaan. GG na sila. daily flights. Tapos na sila ikaw? Bentang na si Kuya. Oo. May trabaho pa si Makoy. Bukas. Maaga. Naka-chicken ba? Wala talaga. Ilang laro lang. May ginawa na ako. Sponik eh, nag-teamwork eh. Sponik. Pabuhat, Sponik. Sputnik. Kahapon ng puti. Tanga nung kalaban ka, hindi pa ako nasagasaan eh. Super namatay dalaw eh. Chicken. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Laban dito. Laro pa lang dito. Laro pa lang dito. Tama siya. Pag dito ako napupunta, natututo ako mag-English eh. Galing mo na eh. Hindi ka na matututo, ang galing mo na eh. Nabubulol na ako, magaling. You're natural, bro. What? Ah, what the fuck? Oh, yun oh. English yun. Okay na. Ayun lang. Tumod yung dalawa click. Ito yung mga trash talk ng mga natututunan ng puti. Maggot beach fucker. Ang ina. Yawa mo nung tumalon, baka naman i-set up yun na naman ako. Wala. Tatalon ako, di pala sila tatalon. O, mili tayo mili. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mili tayo, mili. Yung squad leader dapat mag-pin. O, siya daw dapat. O, ikaw mag-ping. You've had the idea for months. Pag pinasa niya, yun. Your mom's, your yoga. Ayun, pasa ka rin, oh. The logo. Now it's time to square. O, ikaw mag-ping. Ay, ikaw na lang, ikaw na lang yung Sponik pag gusto. O, demili na tayo. Ano ba yun? Tara. Social campaigns, promotion, the whole nine yards. Doon din na end up, ano? Got an idea? Nagpasapasakan. For 10% off your Mahasa-pasa pa, eh, no? Saan tayo? Sa pinin mo. Ba talaga tayo? Dami pala, dami. Tayo. Wala yata dito sa mili. No, wala nga, no. Wala tayo nakita. Wala tayo nakita. Punta ako, wala Putang pang dami. Wala pa. Dito na tayo. May isa. Huwag na, tagloy. Shit. Kaya tayo dyan to. Bounty na lang. Sige, bounty na lang, Nice, bounty. sige pa, bounty. Eliminate all targets in the AO. Ito po yung bounty. Ikaw, kuha ka ng baril Rapid dyan. na natin to. Rapid na natin. Help me, I got stuck. Fuck you. Gago. Dami. Isang squad pala sila. So, walang mga baril yan eh. Tara. Meron ba Lang ito nila? tol. Wala tayong vision. Meron ba rin? Meron ba rin yung isa? Nakalat machine gun yung isa eh. Damit. Taglayan. Bala. Ang ina, may baril na nga, oh.
Naripit ako. Coming out. Sabi sa inyo eh, may baril na yan. Ito. Teammate has entered the gulag. Ano eh, meron pa sa likod ko. Sa gulag. Oo. We're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Tunalo siya sa ano, ul. Fight's kicking off. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. And if you find something that's right, feel free to give them that as well. Stupid idiot. Fight's on. Get yourself sorted. You're up next. Yung mga one hit na lang ako, di mo pa ako napatay, idiot. Win here and you return to the front line. You lose your fight. Nakalabas na kayo? Buti pa kayo. Sort them out. Pinalaya na kami. Ay puta, may kumuha. Nice. Pinayansahan na kami. Napiyansahan. Pwede ka na lang para sa malapit. Back to base. Napiyansahan na kami, Dads eh. They have the cash. Paano Hindi ka all? napiyansahan. Ano Hindi ka all? Piyansa? pinayansahan. Hindi ka napiyansahan. Ito lang, lalag ako ah. Kaperas, connect. Let's take it. Bilhin mo muna siya bago ako kunin to scavenger. Dagdag pa ba? Huwag muna kunin hanggang di pa na... Ay, kulang. Kunin mo na. Kunin mo na, Mike. Kunin mo na. Kulang tayo pag kinuha. Naliligaw ka? Kulang lang sandan eh. Doon mo, pera. Pera. Tulungan. Ha? Di pa. Ito ako eh. Sa babayan. Ito nasaan yun? Makikita mo naman Sa sa babae. taas yung ano eh. Baba. Sa pinakababa, Nasa tol. Dito pinaka- nakasakot. Sa pinakababa, wala. Dito yung sa baba ko eh. Sa parking siguro. Nasa parking lot. Sa parking lot. Sa baba. Yung pinasukan mo ng drone, ano? Nandun yun. Sumabag yung drone ko. Pero doon ka Wala, papasok hindi. eh. Nasa ilalim. Oo nga. Ilalim ito sa ilalim. Nangalam ko na kung nasaan yan. Dinampasan Dali mo. lang. Yung pasukan. Ayan. Meron pang pababa yan eh. Yan ang pababa. Ano pa? Ano? Ito. Hindi na kita tundaan na to. Aling na ako dyan, tol. Makita. Buyback nga na boy, buyback nga na. Kailangan dito ah. Sa akin. Saan ba yung buy station na yun? Yes, sa Nasa loob parking yan boy, siguro. nasa loob. Sa loob, sa loob. Sa loob yan. Nice. Tama na. Down one. Nice. Kita mo na ba boy? Meron pa, tol. Ano? Sakit yung ano yun eh. Yung baril na yun, maganda. Dami dito.
Gustong gusto ko yan eh. Bullfrog. Bullfrog ba yun? Yung nakasama na siguro. Ano pa LC ten? Oh, ito rin. Oh, malakas. Hindi ito. Hindi rin si Bullfrog. Ako nabibili tal. Ay, hindi makapad. First loot pa nga ito. Ano kailangan mo? Ito lang. Buy station identified. Hindi na nahanap yung load pa na. Ay, nakabuhay na pala. Nabuhay. Bili ka na, Lods. Ako kukuha. Ay, meron na pala eh. Load tol, load out. Load out tayo. Nasa ilalim mali. Puta, nagtataka ako. Nasa ilalim pala uli. Ayun, load out. Load out. Ayun. Box na lang. Selfie. Wait lang, naliligaw ako. Nasaan yung hagdanan? Kalaban, may kalaban. Down. Kapi. May isa pa. Mama, naliligaw ako. Down isa. Nice Isa pa ba? one. Saan na na-down mo tol? Saan na yung na-down? Oo. Wala na, down na yan. Oo. Load out na kayo. May umuubo ah. Load out na kayo. May umuubo. Oo. Naladat pa ba tayo? Magagos na ba tayo? Gusto tayo? Saan yung bus station dito? Andun nga sa loob yan. Turo ko nga sa inyo. So dito. Dito na lang daw. May station dyan sa loob ng building. May lobby. Sige. Hanap. Sa lobby yan. Wala tayong balance. Papasok ka dun eh. Pasok ka dun. Sabi ako nag-scabbing dito sa building na to. Naliligaw ka pa. Ako nabibili ng lolot. Copy. Oh, may tao. Gas is inbound. Dito yung katawan niya. Oh, sa taas! Sa taas. Meron. Puta. Shit! Nasa taas, boy. Inang yun. Get to the safe zone. Pinakataas sila. May loadout na ako eh. Tayo na. Sayang. Bili pa ako ng loadout. May pera ako dito. Ito, dito may pera ako Pwede sa natin akin. buhayin yung isa. Aid station mark. Sige lang. Pero Oh, hindi dito safe may eh. pera ako dun. Di safe, Oo, oo. di safe. Wag lang. Ano pera mo? Secure lang muna. Andiyan yan sa purple ping, boy. May 7,000 ako dyan. Enemy UAV overhead. Purple ping. Nasa buy station ka Nasa na? 10. Diyan sa pinakadulo. Di dyan. Nalas ka dyan. Tama pinakadulo. Yan dyan. Diba mo? Ano. Andyan. Uy. Down. Nice. Nice one. Eh, isa pa. May isa pang kasama niya eh. Buyback na agad isa. Oh shit. Dito tol. Ito tol. Oh shit! Naraket launcher ako. Ayun pala. Kabila. GG muna ako. Oh, sige. Babalik na lang ako. Sana may rocket launcher pa yun. Nagkataon pang may rocket launcher. Kaya nga eh. Ano natin? Sabog. Sabog. Ang low kill. Una na lang. Meron. Meron kayong invite? Latol. One slot. Squad na yan. Random. Random? Diba?
Sige. Katalan, may invite ako. Isa. Baka gusto niya. Yeah. Kaya Talo raw. yung ano. Yung panalo? Sans? Oo, Sans panalo. Booker pa rin? tol. Or clutch. Clutch ni Booker. shit. Oo, clutch na tol. Dahil. Tambak na naman, oh. Ano na, 4 seconds. Lupit. Oh, nice ano niya, pagka-turn niya. Ganon yung pagkatalo ng Lakers sa huli eh. Clutch ano eh. Ayan na. On fire si... Oy, si Rolly oh. Carlisle. Hanggang na? Nalaro ka? Ikaw Rolly ko na. Ayan. Online ka na. Laro ka na tol. Random Salutin lang tong natin isang mga kasama teacher. namin eh. Tara tol. Tingnan namin. Pa-open na daw. Laro muna tayo ng isa daw. Sige, sige. Wala namin magbubuhat. While you can, we're deploying soon. Mayor Carlisle. Idol Lodi. Sige lang tol, tatlo lang kami tol. Tatlo lang tayo, di ba? Oo, tatlo. Pwede naman namin i-exit eh. Random lang yung isa. Yo, Blowberry. Berry. Yo, Mike. Yo, Mike. Berry. I got Berry. Do you have Mike Jigsmeister? Do you have Mike Daily Flight? Copy. Yes, I do, sir. Yes. Are you from Daily Flight and Jigsmeister? I'm from Pakistan. Pakistan? Oh, very nice. I'm from Kuwait. Yeah. Wait. Oh, very nice. I like. Enough practice. Time My for the real grandpa thing. is a terrorist. Alang guys. That doesn't go, bro. Oh man. Battle Royale. Thank you for the share, Gas is closing on your Stephen position. Suggest you get Devraj. Are we dropping? bro? No Are Berry. we dropping? No Berry, man. Well. Yo, you got Mike, no Berry? Very good, Mike. Mary, Mary, where are you? Oh shit! Eliminate all targets in the AO. Oh, Berry. Berry. Thanks, Very- bro. You want me to take the most wanted? Teka lang. Pagod tayo, lads. Objective is to eliminate the bounty Yun yung target. nasa inyo. Pita. Weapon. Yung sa akin, tol? Sino yun? Ikaw pala yun? Weapons. Tara, bounty? Ikaw, bounty? Ikaw, bounty? Yo, he's camming. Oh, he's on what's up.
Started camping already? Just started. Yeah, probably top, yeah. Camping. Oh. I'm gonna go upstairs. I'm gonna try to sneak, bro. Be advised, friendly precision airstrike inbound. I'm on top. Who's in here? Oh, he just left the building. Oh, he jumped, yeah, he jumped. Oh yeah, he's so good. There's 4 of them. 4 of them. One right here. Target right here. Enemy mark. Head down. Be advised, enemy team is tracking your location. One in here. Never mind. What's up? Enemy mark. Spreading, bro. Probably top still. It's right here. Movement. Also, there's someone in here too. Head down. Mark the target. You kill him? Behind you, behind you. Right here, bro. No berry. Jump. He jumped. Nice blueberry. Very nice. Yo, let's go buy load up. Nice, I like. I think there's one more by the gas station, right? She was here. Green mark. Heading out. Good. Copy cash drop. Got gas moving in. Found some bills. Got a loadout drop inbound. Mark some gear. Got some plates, bro. Oh yeah, I got you, bro. Here. Thanks. Thanks. What the fuck? Where are you? I saw one went to the station earlier. I don't know. Probably the police station. Ooh. Yeah, it's right here. Okay, bye. Yes, you there. Oh, Right they're. here. Oh, they just revive. Hey, Yes. fire station. Still there. No, nice. Only one, bro. UAV overhead. Right here. There's a car. You evaded the enemy track. Good work. Oh shit! There's a sniper, bro. Where at? Here. Shit, where was that? Shit, back. The red building, back. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Back of the red building. Enemy UAV overhead. Got the money. Moving. They're dropping. Oh, right here. They're dropping. He already jumped. Got one on there. Can revive. Moving. Yeah, he's still in the gulag.
Your teammate is Coming back, bro. redeploying. Coming back. Stand by. Dogger, where you at? Oh shit. Malis. Lagging, bro. Oh shit! Through him here. Oh shit, where was that? Push to him. Malis. There's three of women, two women there. Inside, yeah, I found him. Side. Win here and you return to the front line. You lose, your Got him. fight is over. Got him. Nice. Nice, nice, nice. What? Wow. We're sending you back to base. Ito, Your pera to team lang. can still buy you back. Daan ng with bilital. cash. Thank you, sir. Bumili pa nga. Diba? Yan. Recon na, nag-recon pa nga dito. Moving here. Chris James. Ayun, no? What up, Chris James? Thank you for the like. Tara na, Warzone. Oh shit, sir. Can I get a loadout? Oh, wala na pala si ano. Relocating the safe zone. Yung kasama natin Sana eh. si ano? Nag-English pa ako eh. Dito na sila tala. Nosebleed eh. I'm nosebleeding. Contact! Movement! Contact! Type nyo yun ah. Sniper rifle. Meron dyan kanina, bro. Make for target Ayun. location. Movement! Heading out. Rock one. Enemy marked. Nice, nice. Cancel that. Loadout yun, sir. Reposition. Ito. Ito. Shit, nag-loadout niya. Fuck. Push lang ako. May kalaban pa dyan ano, Lods Jigster. Ah, meron. Oh, fuck! Shit! Crack. Lang iya, oh. Wala pang baril. Sa loadout, mga bro. Dalawa din tol, down na isa. Movement! Oo. Tangin na dawan. Enemy UAV Wala akong baril. overhead. Saan ka? Sa taas? Oo, stars pa rin. Abot ka pa ata eh. Teka lang ano dito. Saan ako sa likod? Sige, sige. Copy. Hindi ako makababa. Gas is moving. Kita ako, makaabot siguro ako dyan. Abot pa yun. Pa yung akyatan nito. Tangin. Ayun, ayun, ayun. We're in safe zone. Watch for enemy. Kabili ka tol. Pa yung akyatan. Wala lang, gabot tol. Bring mo yung pera ko tol. May gulag Your ko. teammate was sent to the gulag. Ah, They'll gulag ka fight pa, for bro. a chance to redeploy. Yun na sa Jigster. Oh, shit! Sa likod, sa likod. Harap mo lang, sa harap mo lang, tol. Kumabol pa yung ano pagbili ko eh no. Oo, oo. Meeting na daw sa lobby si ano. Lads, patapos na rin sir. Mayor Carlisle. Saan tayo kanina? Dito na? Oo. Oo. Dyan, dyan, dyan. Coordinates more. Yan, dito na no? Oo, may bumaba, oo, may bumaba. Dito na ba pa? Yan, daming baril ah. Sulat pa, bro. Gago.
Sige, tulunod ka tol. Baka pang kita. Tabang kita. Sige, sige. Ano eh, naka-loadout na ako bro. Sige, sige, go. Ikaw na lang. Sige, Abang mababang kita. gusto. Sige, sige. Nice. By station na lang tayo. Aid station here. Buy station confirmed. Pa dun sa kanan eh. Pag ano eh. Got a vehicle here. Yun, nasa baba na naman eh. Kahit saan ano. Tol, pabili ako. Bigyan mo yung pera, tol, pabili. Sige, sige, sige. Yan ako, dead silent. May tao eh. Shoot. Dead silencio. Hoy, naiwan yung pera. Pero Lods. Akyat na lang, akyat ako. May tao dun sa kabila ah. Sa building na, tall building ah. Oo. Lagyan mo si parang dyan. Uy, saan yung Pera pera? pa yung pera mo eh. Eh, naiwan mo. Ano yan? Drop mo dun sa, baba ka na lang, Lods. Baba na lang. Bakit ako? Ay! Baba ako. Iwan mo na lang bro. Basta Baba mo baba, na lang, Lods. baba. Eh. May nag-iwan pa ng ano? Plaster dito to. Meron, nice. At, very nice. Iwan yung glass. Ito, pera naman to. Sige, sige. Safe pa ba loadout doon o hindi na? Oo, safe. Tara. Safe pa, safe. Sige, back up ka namin. Safe pa naman to. Clear, clear. Nice, Kala, nice. kalaban. May tao dito na. May tao dito, nagbasag. Gusto na-camp tayo muna tol. Sa bilog tayo eh. Kayo ba yung nagbasag? May snipe. May nag-snipe. Tall building. Moving. Building ah. Target ID. Ayun. Nagsisnipe pa. Kanina pa yan. Sniper. Cancel that. Saan na building tol? Oh shit, doon na sa taas. Gas is closing in. Oh shit, saan yun bro? Sa building. Paras ka dito, Lods. Sa ibang building pa, meron pa. Ah, yun yung nagbasag na narinig ko. Ayan ko na lang kaya. Yung balik dito. Kalaban ka dyan. Moving here. Disregard that. Punta ka ba dito? Hindi ko ba ito sa atin? Parang wala ata. Here ata yan bro. Bounty. Ano sa taas yata? Ayun, ayun. Meron pa dito. Meron. Kakap yung mga yan eh. Meron. Kasi yung circle, pasok na pasok eh. Gitna ba tayo, ano? Medyo. Taking direct fire. Ayun. Yan yung pumatay sa amin kanina eh. Saan tayo?
Yan yung mga gamit namin, may satchel dyan. Laban yan ba? Yung airstrike ko, gas mask. Wala, clear dito. Walang tao dito sa mga ano. Wala, dito. Someone take this back. Wala dyan eh. Baril mo. Bababa na rin yung mga yan. Hindi na sila pasok sa ano eh. Sa hospital pa yung git. Oh. Mag-chicken pa kayo ah. Tara. Dito. Uy. King pala to, King. Malapit bang buy station? Ah, wala pa palang pera. Shoot. Sige lang. Ayun, malapit ko lang. Play nyo lang. Walan tayo na. Oo. Ito, may pera na. Nice. Tol. Pera, tol. Abot na. Aid station here. Buy station confirmed. Pag safe lang. No rush. Walang pilitan. Pag gano lang. Oh, may kalaban. May kalaban si ano, Daily Flight. Oo. Uy, dami. Huwag ka pumunta doon, tol. Airstrike mo na lang. Dalawa. Pay an airstrike target. Ano sa taas sila? Ay. Bumaba. Papunta sa'yo dyan, Jigs. Sa loob niyan. Wala dyan. Nasa loob. Dito, second mo dyan. Dito? Yan, Sa taas, yan. sa taas. Sa right. Uy, basag sila. Yan. Right, dyan, tol, dyan. Sa right side mo. Left side mo ah. Left side. Dyan, left side. Oh shit. Takbo. Takbo ka na lang sa kabilang building. Ay, puta! Yes. Bawa ng ano eh. Si Carlisle Mayor. Tara na. Carl. Inabangan ka dun sa buy station, bro. Oo. Dalawa sa taas. Yung isa down ko yung isa. Yun. What idol? Idol Lodi. Mayor Spooning. Kasi Mayor. Morning. Good morning. Morning. Isang napakagandang umaga. Magandang umaga sa inyo. Yan. Lalo nating pagagandahin ng iyong umaga sa chicken. Pa-chicken naman, Lod. Chokes to go. Chokes to go ka naman, paring der. Kaya nga ako, sumasama kasi kailangan ko ng chicken din. Hindi tayo maka-chicken ngayon, bili na lang tayo sa labas. Enjoy. Hostile dropping into the area. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Go. Ako! The kill. The kill. The kill. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Wala lang ako nakabawi dun ah. Hindi tayo nakabawi dun, Jer. Sa ano? Pre-game. Pre-game pa lang eh. Magtalo na ako. Yun. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Set a drop point for your team, soldier. Sige, pili mga lods. Pinasok kaya sa pate. Oh. Yan. Sige. Walang kontrata pero maganda magbagong buhay dyan. Maganda po. Sige, tol. Sige, tol. Meron sa inyo. Sa amin? Wala. Sa ere pa. Unahan namin yung papatayin namin. Sa akin meron. Alright, lads, let's get it done. Enemy UAV overhead. Walang yan, UAV kagad. Galing naman mo. Contact! Contact! Direct pa nga sila. Kanan to. Si Mayor. Wala pa akong nakita yung pera doon. Kabox yung binuksan. Wala minsan, ano? Mal. Wala man. Walang contract talaga eh. Natipid ang ano ngayon, pre. Ang natipid ang ano, Warzone ngayon. Yan o, wala din pera. Walang contract, wala rin ano eh. No? Wala. Pwede na. Pwede na load out ah. Armor box ako mo. Tara. Dito, may box dito. Meron pala dyan eh. Load eh. Tablet Saan lang na ako dyan? $1. Sige, loads. Hindi pa ninulot dito. Plunder cash here. Tara. Ilang. Load siya. Ito, tara. Punta ako doon. Okay. Sige. Titignan ko lang dito, Lods. Lagyan din ng pera tal. Let's take it. Loadout drop inbound. Kalaban, nakakampi. Got gas moving in. May armor box ako ha, pag kailangan mo. Copy. Moving. Marksman
gear. Armas, Cancel that. Mayor. Kaya kay Mayor Sulit. Magalit. Unik. Galit. Boy. Dun boy oh. Boy oh, meron dun boy oh. Saan tayo? Kailangan ng 400. Tara sa ano? Hindi pa natapos pag-loot mo dun sa ano? Kabila. Central. Ubus na yun? Sasakyan ah. May nag-drop. Saan? Central. Doon sa... Saan to? Dyan. Copy. Ah, okay. May bumaba dyan. Try na natin. Rotate na yan eh. Baba yung mga... Oo, naglalaban sila. Uy! Sa taas, bunker. Riot shield pa yung isa. Broke, pre. Copy. Rasa ka ah. Guys, rush mo. Ito na, nakaride. Down ng isa, pre. Down ng isa dyan. Wala na akong plates. Down na. Broke. Broke pa rin yung ano. Naka-ride siya dyan. Confirm mo. Riot shield ah. Nice one, daily. Meron pa, dami. Dalawa pa. Meron pa, pre. Tara, pre. Naka-ride siya naman yung isa dyan. Wala, patay na ko riot shield. Patay na yun. Okay. Isa Nice na lang yan. Dito. Pre. Nabuhay pala yun. Lasog. Tulog. Track na yan. Nice one. Wala ba? Wipe out? Dalawa pa yung naka-riot shield. Nakadalawa sila? Oo, dalawa naka-riot shield. Ayun, ang galing ng mga yan ah. Magaling tayo. Mas magaling nga tayo, no, pre, no? For teamwork. Nice one. May bala kayo? Wala akong bala. Napahingin akong pera. Hindi tayo bala. Mayor? Wait ni Mayor. Ay, lagay pa na sa kabila yun. Baka bumalik pa yung mga yun eh. Mark the gear. Mawi. Kunin nila yung mga baril nila. Kawawa si Mayor. Kaya naman si Mayor. Si Mayor. Pinainit nila baril ko eh. Ba natin? Pinainit yung baril ko talo. Pinainit nila nga pa. Ay, init nila eh. Ayun na. Nag-high blood yan. Parang diesel pala yan ha. Puta, nasa gitna na rin pala tayo. Alos pala, no? Oo nga. Alas na. Oo. Patayan natin. Moving here. Hindi tayo sa taas na to. Maganda yung pwesto dito. Likod natin. Ang putukan eh. Oo nga, ayun o. Kung saan tayo galing na, meron na. Ano ba yan? Dalawa may isa Patay. pa rin. Patay na isa pa. Bibili atin. Meron pa daily. Meron ito. Ayan o. Dalawa. Loadout. Reload. Sa kanila yung isa. Sa kanila. Meron pa dito. Target right here. Daming team. Tara, rush natin to. Ang daming team mo. Oo, ang dami. Tara, rush natin. Gas is moving in. New safe zone located. I'm driving. This seat's mine. Ito yung naka-loadout eh. Tara, Jer. Okay, Jer. Banata mo lang, Dig. Para Sige. Para magulo sila. I-cover ko kayo. Kapi para. Nice. Sige. Ay, isa pa ata. Oo. Sa loob nito.
Yan, Dili. Sige, Dili. Patay na siya yan, pre. Bumaba. Ay, kala ko si... Dalawa dito, dalawa. Nice. Bobo. May kalaban Meron pa. isa, pre. May isa ba? Meron pa. Wala sa sensor ba? Wala sa sensor ko, pre. Pa nag-ghost Sino na yung yan. bumasag? Dito na. Ayun, pre. Dito sa taas ng police station, ha? Taas sa police station. Oo. Hindi ba dito? Hindi dito? Moving here. Parang dyan eh. Yan. Dito. Dito. Sa taas na to. Yan. Oo, kape. Dito na ako tol. Dito na. Setting charge. Pero, Nadamay ako sa C4 ko. saan na siya? Saan na? Nawala. Dito na. Ayun, tol. Nasa police station. Nasa police station. Kape. Kita ko tol. Sige. Dito lang ako, dito lang. Papasok ako. Ayun, na. Brok. Down na. Nice. Nice one, mga bro. Get back to the fight. Walang yaka. Tatago ka pa. Meron akong niwan ng doon, pre. Armor box dito. Saan, Lods? Kape. Ito. Tama. Ghost pala tayo tol. Ghost kayo. Armor here. Kag-ghost na ako. Okay. Friendly UAV overhead. Over na lang, Lods. Pag ano. Uy! Ano, may gunshot dyan. Pre, Meron? Saan? tatap dito sa atin. Dito Oh, meron. meron dito. Ayun, dito. Waypoint marked. Sa blue out. Chas. Green, orange Ayun, and green. meron dyan. Ayan, sa orange. Waypoint marked. Copy. Wala mo kung yun ang pumutok ha. Dito, open. Heading out. Punta dito tayo eh. Gugos lang ako ha. Kuha ng loadout yan. Dito na. Sige, Ay, tirahan niya. putang ina po. Nagkamali pa ako ng gamit ko. Punta dito. Repositioning. Puta. Ano na, namalipan na pindot ko. Hindi ako naka-ghost ha. Copy. Copy. Ano ka na? Nandiyan Jigs ha? Dito na galing. Sige. Or umalis ka. Meron na, di sa loob, meron na. Wait, sige. Ayun na, pre. Ito. Oh, Down fuck, one. basag. Down na. Down na. King Nice. Naipit ako. Tagli, sige. Oh shit. Wala. Ayun, nice. Thanks, bro. Ay, dito lang din sa move. Naipit ako. Naipit eh. Walang Diyos. Kapit niyo, puro team wipe. Nice. Saan? Ito baril ko dyan. Baril ko dyan. Parang diesel yan. Ayos, nice. Parang kryptonite. Kryptonite. Oh, nag-watch pa siya. Habang satchel yung mga kalaban. Buy station identified. Wala sila Lods eh. Yung kanina dun. Yung kinuha sa station. Tara. Saan tayo ba, station? Ba, kahit dito lang pala tayo mga Lods. Oo nga eh. Okay pa tayo. Okay pa tayo. Ano? Friendly UAV overhead. Kaya mo silang dumating sila. Atin yung mga umaagaw ng pwesto sa atin eh. Sa atin teritoryo to. Stadium. Para yun ni Mayor to. Para kay Mayor to. Amin to. Para yun ni Mayor. Nagkakap na siguro yung mga yun. Gusto na magkap kanina. Repositioning. Palipad nga ako ng drone. Gas is moving in. Sige pre, silipin mo dito. Sakit na pa Ay, tayo. meron nga sa stadium mo. Ayun oh. Oh, meron. Pamark na tal. Andun pa ba? Hindi, nasa vice sila pre. Nasa vice station sila dyan. May binili sila dyan. Buy station identified. Nakaghost na rin yata. Yung bilo. Oo, nakaghost na yung mga yun pre. Baka makita. Ito, pera to la pambili yung ano. Tentol. Bibili niya. Ano, UAV or mga cluster. Challenger,
Kahit airstrike na siguro, pre. Wala nyo pera? Oh, 500, pre. Wala sa. Pa ako dito eh. Enemy UAV overhead. Ayan, oh. Moving. Disregard O kaya UAV tayo. UAV tayo, UAV. Copy. Ingat kayo ah. Pag sarado nito, pag sarado ng ano. Okay talag pwesto natin eh. Gas is closing in. Oh, ganda yung bilog eh. Friendly UAV overhead. Dito may tao. Ingat lang sa buy station ha. Baka may bumili. Oo nga. Copy. Tago lang kayo sa damo tol. Damo muna. Damo. Damo muna tayo. Talagang camping. May ano dito. May lutuan. Ayun, oh. Ayun sila, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Copy. Ayun, tago na to. Yan, meron din doon ha. Coordinates marked. Ayun na. Oo nga, ayun sila, oh. Kailaban sila. Magkakasalubong sila, pre. Magkakasalubong sila. Kailaban sila. Magkakasalubong sila. Naman kaya sa likod dito lang. Malikuran tayo. Ayun, oh. Kaya Ayun, sa likod. Diyan na sila, oh. Nag Target right here. Snipe sa inyo. May kalaban sila? May kalaban sila? Never mind. Never mind. Baka mas snap naman tayo dito, Carl. Kaya nga, tol. Cheater. Tago muna tayo. Nako, yun lang. Mag-cheater. Kapon. Yari tayo, puta. Ay, ano na yun? Panalo na dahil sa ano yun, di ba? Panalo yun, tol. Panalo yun. Cheater. Oo. Hindi lang tayo nakadali ng cheater doon. Puta. Dito pa yung bilog natin. Pa tayo dito. Ito ang talagang Wala sa likod camping. natin to. Yan sa likod natin, yan. Wala to, may tumitingin sa likod natin. Ah, si Dix nandun pala. Oo, dito. Ah, sige. Oh, sige. Sige, tol. Sige, tol. Wag lang tayo matiktikan ng ano, cluster strike. Yeah. Gas is inbound. Marking you. May warning naman eh. Takbo tayo. Ah, stadium ang ano nila, oh. Kaya Anuin andun na sila yung ano, pumunta. next na ano natin, next move natin bago tayo ano. Dapat tayo Purple ba? tumawid, tol. Dapat Dapat tayo tayong pumunta tumawid. dyan. Tawid na tayo. Open tayo. Wala, tawid na tayo. Tara, tara. Pwede. Tara na. Tara na tayo. Tayo na yung mag Tara ano. na. Ano na? Ingat na lang tayo banda dyan, pre. May sasakyan sa likod Pagpunta natin. Papuntang buy station. dyan. By station, by station, pre. Ayos lang. Ayun yung Wala banata. Yan, bibili, ano? Bibili. Saan yan? Saan nga ba station? Yan sa likod natin, pinanggalingan tol, natin. Oo. Sila na mga position sa ano natin. Eh, nakita ba kayo nagka-camp dyan kanina? Meron dyan, pre. Meron dyan. Dito pala mga ganda, tol. Mga tunnel. Sa bagay, oo. Na tayo eh. Pwede tayo dito. Pwede muna dito kung gusto nyo. Oo. Hintayin natin yung isang circle pa. Para ano. Or dito tayo, camp tayo dyan sa taas. Tara. Pwede. Kayo, tol. Sige. Eh, sige, sunod tayo. Sunod. Tara, pesto na lang. Ingat na lang tayo dyan. Ingat.
Dito tayo. Magkakam. Uy, may nagkakap. Ayun na. Nice. Putang ina, sa taas pre, sa taas pre. Naku yan, dyan pre. Likod. Bolted na pre. Oh, Lang shit. po, Second floor, second floor. Meron na dyan, meron na. Surviving earns them redeployment. Oo, camper na. Tang, ayun na tayo nadali dito. Oo, pre. Earns them redeployment. Pat muna ako. Back ka pre. Ulang sa Nakakampi na. tunnel eh. Oo. Okay lang, tol, okay lang. Meron na dyan talaga Your nakaka, teammate may was sent mga to the yan. gulag. They'll fight Saan for a tayo chance dun, to ah? redeploy. Oo, naunahan tayo. Nandyan na sila eh. Ghosted ko eh. An Hindi enemy na team is nakita eh. hunting you. Stay alert. Ako. Na ako. Tapos wala kaming kalaban, no? Puro po, pa. Gulag winner po to. Oo. Gulag winner pa to. 5 seconds. Gulag winner yan, pre. Ako. Nasa tunnel ka dyan? Nasa stadium. Stadium na. Nice. Ayan o. Enemy UAV overhead. 5, 4, 3, 2, 1. Gulag winner to. Ayun. Yan, ang gulag winner. Nice! Uy, dun pa nga oh! Sa ano Tunnel? natin kanina tol? Tunnel? Teammate is redeploying. Stand by. Oo nga, Dun sa no? taas kanina. Teammate is redeploying. Masala Stand tayo by. dun. Your teammate is redeploying. Puta, Stand by. andun sila. Oh. May Yun, loadout. ga- Pre. Tara pre, lutan pre. Nasa harap pa tayo. Puta, sa harap pa nila. Wala yan sa taas pa. Sa taas. Sige pre, sige. Boosted na ako. Oh shit. Pesto. Diyan na. Oh, andito na sa likod. Enemies in the area! Moving. Maka-post talaga. Down yun. Punta ako kay Jer sir. Punta ka dyan. Wala akong bahala. Makababa ka tal. Jex. Baba. Sige, baba. Sniper, Jer. Alam Sniper, kung saan eh. Sniper, pre. Baba ka dyan dito sa akin. Sige. Bakit? Copy. Ayun, ito lang. Naku, sa ilalim, Jer. Jer, sa ilalim, ang dami, pre. Ang dami. Sa likod. Dami sa ilalim, pre. Patay ko pa yung isa nyo. Kasama ko. Nasa ilalim na nagdanan, pre. Nasa ilalim na nagdanan sa labas. Ayan, nagkakap lang, oh. Dito sa kanan ko? Kanan? Oo, nandyan, sa kaliwa mo, kaliwa. Ayan, sa babang yan. Yan, nasa iyo ah. Daily, Nandito si nasa Delpit, baba eh. mong yan. Enemy Oh, si UAV Daily, sa baba overhead. ni Daily. Nandyan sa gano'n. Nice one. Enemy UAV Napatay ko overhead. yung isang kasama Sirang mo dyan. ulo. Yun. Ayun pre, salubong yan oh, gatekeep oh. Ang Meron pa bala pre. eh. Tulungan ko pa yung... Wala kayong bahala. Wala kayong bahala. Oh, ayos pala. Wala pala ako. Karga Sige tol, pare. hayaan natin sila tol. Hayaan mo na natin sila tol. Relocating the safe zone. Pasok tayo dito. Oy, wag. Nandyan tayo kanina. Wag. Tayo nadali. Nandyan yung mga yan. Tayo nadali. Oo, nagsarado sila. Kalaban sa likod natin. Nasa kaliwa. Dito. Oh, hindi pa. Iba pala to. Tara dito to. Good work. Lock mo na lang tol. Lock. Walang lock to eh. Kampo na tayo eh. Walang laptop. Walang Ayun, hindi ko Ayun yung mag-lock. stairs ah. Yung stairs na dyan. Moving. Uy, nasa taas sila tol ah. Sa taas. Ingat na lang muna kayo, ingat. Isa lang yan, sa taas. Ingat na lang. Posted na yan. Meron dito sa kaliwa ko. Ayun oh, dun sa peso natin kanina meron oh. Gas is closing in. Dun sa bundok oh, ayun oh. Puta pre, dun pa pang ano oh. Krieg paggamit ko. Dito na ata. Alam ko nandito. Abang lang yan sa itaas. Abang lang yan sa itaas. Nag-aabang na yan sa taas. Naka-ghost ka, Jer? Naka-ghost ka? Ghost na ako. Oh, nice. Nakabang na yung mga yan tol, mga nakabang na yan. Oo, nakabang na yan mga yan. Tayo na lang yan sa bilog, tol. Hintayin nyo yung bilog muna, hintayin nyo na lang bilog kung saan talaga.
Sana dyan sa ano, gitna. Ayun, no? Tinitira sila doon, no? Gas is inbound. Mark the new Nice. safe Konti zone. lang. Yan. Konti lang, pre. Yan. Gitna. Punta tayo dyan. Oo. Never mind. Tapos open sila, tol. Nice. Oo. At least sa position kayo. Ingat lang, ah. Meron ba yun sa itaas? Ako, meron sa kaliwa ko kanina eh. Enemy UAV Hintayin overhead. lang yan. Hintayin lang yan. Pag gumalaw na yan, pre. Yan na. Yan na. Pag gumalaw na yan. Losing ground. Yan na magkakabangatan yan. Movement. Cancel that. Yan na, pre, ah. Let's head for the safe zone. Ayun. Oh. Wow. Ayan. Kagad. Uy. Ay! Ayun na. Putang ina na! Yan. Bala. Be like that. Bala. Be like that. Cry. Sa baba, oh. Oh shit! Ayun eh. Tangina sila yan, pre. Yung kanina yan, mga yan. Yung mga yan, pre. Mas camper pa talaga. Bala naman ito, eh. Lakas ng baril. Tangina kayo, Nabang- mga camper kayo. Nabangan lang kayo? Oo. Mas camper pa pala yun. Campers. Camper ang puta. Siya din yung kanina yun, eh. Oo, sila pumunta sa Sila akin. yun, oh, sila yun. Oo, sila nga. Oo, tangina ng mga yan. Kanina pa nandun yun ah. Kanina pa yun, pre. Sila pa yung mananalo ata. Sayang. Pero madadali din kayo nun, ano? Pag di nyo saan yan, lilikuran kayo nun eh. Oo. Oh, yun. Pag nauna kami. Oo. Kaya, Oo. cliniclear din niya lahat ng mga ano eh. Nasa gilid eh. Oo. Naunahan naman kami. Gagawin mo nga. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Wala, tatlo, apat. Di ba apat dun sila, tol? Contact! Enemy dropping into the AR. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Set a drop point for your team, soldier. Inyo lang. Maswerteng ano. Daya. Kayo, mga idol. Recon contract ready. Yeah. Copy on that recon contract. Recon contract ready. Oh, dito na ba? Ah. Daga. Balik. Yan. Yan na tayo. Never mind. Uy, may tao, pre.
Meron. May isa. Isang Isa team, lang yan. isang team. Ay, isang team ba? Siya, ano, ito dyan? Oo. Ayun, Dito saan na yan? ito. Isang team sila, pre. Isang team yan. Kapi. Uy! Ito. Uy! Alis ko na ka tol. Relax lang kayo. Or, kuha ko ng baril. Strike away. Sige tol. Ano ang balak niya? Kaya Ano, meron na pala sa loob. Sige tol, kapi. Ayan na. Pejix. Wala. Masugod na. Papunta na kay Clear na, Jix tol. clear. Pumasok na, nag-rush na ako. Sugod na. Wala? Unang sumugod. The Gulag. Survive and you can redeploy. Alis na. Nice. Oh, no. Oh, shit! Na, nilikod tayo. Dalawa pa sa likod. While you wait, Dalawa sa feel taas, free to dalawa sa taas. Oo, Tol. dalawa pa sa likod. And if you find something to fight, feel free to Kapi give tol, it back as cluster well. tayo. Ah, nag-cluster din, oh. Oo. Nice. Sige lang daw, may flashbang ako. Papasok yun, patayan. Get yourself sorted. You're up next. Nandun sila, tol. Bumaba sila. Gumawa na. Oo, papunta sa atin. Pick up. Ganda. Sa ago mga to. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go Takot. sort this fucker out. Duwag. Sabi ko lang pala. Your team can still buy you back if they have the cash. Nandun sila eh. Binaril ako kanina eh. Punta ko bunker ah. Sige, tol. Sige. Tara. Puntahan natin sila. Tumakbo na ata tol. Malis. Kaya ang pera tol. Ulang ko. Kaya ang pera jigs. Okay, copy. Oh, malis na? Malis tol. Gawin ko siya dalawa ni sa kanal, di ba? Salamat mga idol. Umalis sila. Dalawa pa Ako lang pala namatay, no? Tara, rin tol. 2v2 ay nila lumaban. Ang mga Tatlo pa baril tayo ba eh. dun sa ano kanina? Yung pinatay niya pero. Putang ina, matras sila. Ayun o, nag-king. Enemy vehicle. Kaya natin eh. Namumundok ng putang ina. Oo. Plato. Recon intel secured. Kabila tol. Buy Kabila station siya. identified. Bumili. Copy. Bili pang king. Malis na tol. Enemy vehicle. Wala na. Oh, malis na, oh. Oo. Umalis Uy. na. Sniper. Ako yan. Saan yan? Ah, okay. Si Jer. Ang tining ng baril Hello, ng tinig. tunog nito. Maingay yan, malakas na. Parang hindi makakapatay eh. Paluti rida. Anong pangalan ng baril na to? Ano yun? Ellington. Napeling to. Uy, may naglo-load out. Saan yan? Rinig nyo? Doon, sa pinanggalingan natin. Ha? Anak ng teteng bakit? Lagi tayo. What? Oo ka, no?
Ay, kararating lang, kararating lang. Tara, load tayo guys. Meron na ba? Abot ba? Wala pa, tol. Armor here. Armor dito sa loob. Pero abot yan. May box pa dito. Yes, yes. Ay, easy ata. Huwag lang tayong puntahan ng mga yan. Nag-loadout na sila dyan? Box pa dito eh. Oo. Kulang. Pag mag-UAV yung mga yan. Ay, hindi sila pumunta, tol. Ayun sila, oh. Ayun, tol, oh. Ayun, oh. Tol, ayun na sila, oh. Tangga, nag-snipe na. Nakaloadout na sila, nakaloadout. Ayun, oh. Tangira, nag-snipe. Vertical, loko ka. Wala kami loadout. Ay puta, gatekeep tayo, tol. Gatekeep tayo, tol. Mag-right na, tol. Kanan na. Hindi natin yung sasakyan. Puta, pre. Ang bilis ng gas na yan. Oh, Yan na rin yung gas. Oh, shit. Abot ako dito. Ayun na, Dito na ako, mag-left ako, tol. Nag-snipe na. Uy, kinuman pa ako. I got you. Ngayon mga yun, ah. Nag-slide na ako. Tara, pre, tara. Ang daily fight. Layo, tol. Sige. Ay, layo ni David. Ano to? Oo. Gusto nyo mag-loadout dito? Ay, hindi. Ikutan mo na lang sila. Uy, may salak. Oh shit. Wala, sorry. Na-stuck pa ako. Dali tayo. Nakatingin ako sa iba eh. Patay tayo. Basta pare. May ano pala siya, oh. Get to the new safe zone. Pupus tayo ng mga putang na. Come on, bro. Gagong putang na ng yun. Kinuha nila yung ano. Dami ko lang kalaban dito. Buy station identified. O, gulag winner na naman to. Wala nang kalaban. Sari-sari mga putang ino. Wala lang tayong roadblock eh. Buy station identified. Buy station identified. Naglalag. Lalag ka? Uy, kalaban. Ayan, meron. Kalaban, pre. Kalaban. Naglag siya, no? Dito ka, tol. Naglalag, oh. Pero pa sa taas. Apat sila. Good up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're down. Time to earn. Yay! Nice. Nice one. Nice. Nice one. Scavenger contract. I need a most vehicle mark. Early dyan. Push na lang ako, tol.
Uy! Nakabili pa nga si Parang Daily. Ikaw na sa taas. Sige, tol. Sige. Siyempre, tol, ba? Kunin ko na, tol. Sige, lads. Wala mic mo, tol, ah. Low. Si Jar, Sige, walang sige. mic ni Jar. Meron. Pa-practice lang ako Wala si mag-type. Jar, tol. Wala si Jar, tol, ah. Wala siyang mic, oh. Low. Wala si Jer, DC yata. Low. Na-DC yata si Jar, Wala na-DC. DC. Na-DC na si na-DC, pre. Na-DC si Skyline, na-DC si Daily Flight. Nawala nga, pre. Nasaan na? Nawala nga. Na-DC si Jigs Meister. Ang ina. Hoy! Na-DC, bumalik. I don't load. Nag-reconnect. Ba't mga Lodi? Hindi. Pag-reconnect. Pero nagalo eh. Si Carlisle nag-unload din eh. Ano kayong nangyari? Kaya, Kabalaghan. Nasaan ang bounty ko? Ayun sila, pre. Ayun, pre, ito. Ito na naman. Dito, sa may pader na to. Dudot tayo, tol. Dudot muna tayo. Tara, tol, budak mo na sa inyo, tol. Ano, para malabanan natin. Oo, tol. Tara. Hanggat wala sila. Okay. Kalaban. Ito na sila. Pre, nandito sila, nandito. Papi, palaglag yung pera, tol. Palaglag yung pera. Let's. Dito, pre. Ayos na. Drop lang ng plates Ikaw pa na gano'n. bibili. Dito tayo, tol. Papa ko yung Oh, idea. shit. Pop kang yung Wala, dito. tol. Aakit tayo dito, tol. Sa likod. Dito. Sa likod. Nice. Ito lang din. Ayos lang. Ayan, no. Putang ina, daming kalaban. Kaya, Uy, naku na. Niraras na tayo. Akit ka dito, tol. Kailangan mo kumakit. Hindi may pakya doon sa ano kanina. Enemy UAV overhead. Tangina, nandyan sila. Baba ka na, tol. Sa buy station. Tayo. Ayun na, Ano mga yung bago? Tara. Let's go. Nakakuha na kayo? Walang plates si ano, Ito Jigs na, Meister. may kalaban dito. Jigs dito, may place ako. Copy. Isa. Doon. Downloads. Tayo na, naglalaro. Nasaan si Jigs? Sa Jigs, taas. Jigs. Taas ako. Luto nyo, tol. May body na patay nito. Daily, wala ka na, daily. Plates, oh. Meron ako plates, tol. Meron ako plates. Ay, Ayan, ano dito nasa. plates? Dito. Sige lang. May kalaban dyan sa puti, ah. Sa likod. Down na. Ito, nakisan tayo, pre. Nice. Extra lethals here. Satchel. Wala Gas mask. akong bala. Wala akong bala. Punta. Anyone need armor here? Okay na. Pero bilib lang. I can use that. Okay na, mga idol. UAV overhead. Mag-down lang kayo. Meron naman, cluster. Sige, copy. Ayun, no. Dito lang. Small caliber rounds here. Naglo-load out. Be advised. Friendly precision airstrike. Sarap ko. Dito.
Down. Nice. UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ay, wala pala si Jigs. Ay, Dito ako. Wala na ba? Nate. Bili kayo ng selfie na tol. UAV overhead. Or ghost na lang. Tara, ghost tayo tol. daming satchel, oh. Tol, Bahala rin Pagkiman ka, tol. Nandyan lang yung nakalaban na, nasa harapan lang natin. Ghost off. Hold on, drop heading your way. Drop inbound. Pila ko bala. Sige, kayo muna. Kuna kayo. Mark some gear. Satchel, ah. Daming satchel, ah. Sabihin niya pagtapos na. Oh, matapos na. Kaya na tol. Okay na, kami naman. Sige, cover. Got gas inbound. Safe zone relocation. Kung makuha yung baril ko. Namatay ako dito. Tara. Copy. Ingat tayo dyan, pre, sa papunta natin. Ayan, nandyan sila Okay, kanina. bounty dito. Sige, copy. Selfie. Never mind. Saan tayo tol? May nag-drop? Moving. Left tayo tol. Sige, tol. Tao dito. Enemy Kaya mark. Ayun na. May bumibili. Down. May isa pa tol. Down. Sa likod. Uy, sa gilid natin! Dito! Tangina. Shit. Strike to. Ano, kailaster kami? Mukha ka nakatulog. Likod mo, Jigs, ang dami. Dami. Dami tol. Ang dami tol, madami dyan. Umalis ako tol. Ayan, Bumaba. Alis Dito na ka, pa. tol, alis ka na. 3 team, ah. Oo. Nangyayalan pa yung isa. Nangyayalan. Tira na lang yan, ha? Daily, sa'yo. Kaya nga eh. Tap yan. Nice one. Ang ina, yan o, dalawang footstep ang puta. Yan. Nice. Gago. Nice one, bro. Ano ka? Remember me? Panga ka, ha? Marami dyan. Ayan na. Panga naman ngayon. Ayan na nga. Ang dami. Lagi dito ka. Dami. Pinaligutan tayo. Surrounded tayo. Oh, Hatid lang ako mga lads. Taga na. Sa gilid.